Mabuhay! Magandang araw mga ka-FOI! On behalf of the Freedom of Information Philippines, ako po si Jenica Ozawa. And I am Ella Ricofranca. And we welcome you again to FOI Philippines FOI Talks, an all-inclusive virtual platform to engage with FOI Philippines key partners and stakeholders from all sectors on the importance of access to information. We will learn how access to information is essential in various activities and advocacies. We will also determine how our partnership and engagements with different sectors and FOI champions are critical in promoting our right to access information. Live na live tayo ngayon sa FOI Philippines Facebook page, partner. And we're also thankful for our viewers' support for the FOI Talks pilot episode with the Makati Business Club aired last September 14. Now, for the second episode of our virtual discussion entitled FOI Talks, Access to Information Pre and Post the 2022 General Elections, we have a special guest from the Legal Network for Truthful Elections, or LENTE, with us today. Through our conversations, we'll know the role of FOI-PMO and LENTE's partnership in pushing forward the FOI program as an election and participation tool. But first, mga ka-FOI, we invite you to please like and share this episode today so that we can reach to more viewers. Help us boost this virtual activity by using the hashtags #FOI Talks, #FOI Bridging People, #FOI Tulay sa Kaalaman, and #Pass FOI Law Now. And without further ado, mga ka-FOI, kasama natin ngayong araw, walang iba, our key partner from the election sector, the Legal Network for Truthful Elections, or LENTE. Please all welcome Ms. Jenica Mendez, Project Officer of LENTE. Yun po, magandang hapon po, Miss Ella, Miss Jenica, ang ating po mga ka-FOI na nanonood, nakikinig po ngayon sa FOI Talks. And of course po, binabati ko po ang LENTE, si Attorney Oda po, ang aming Executive Director, as well as ang ating po mga project directors po ng LENTE, and especially yung mga LENTE volunteers po natin, other partners po ng aming organization. Magandang araw po sa ating lahat. Alright. Sige, una sa lahat, maraming salamat sa pagpapaunlak sa imbitasyon para sa FOI Talks for our second episode today. Ngayon, simulan na natin yung usapan para mas kilalanin pa natin ang Legal Network for Truthful Elections. Could you please further introduce yourself, the network, and of course, your role in the organization? So, ako po si Jenica Czarina Mendez. Ako po ang isa sa mga project officers po ng LENTE, or Legal Network for Truthful Elections. So, Legal Network for Truthful Elections, or LENTE po for short, ay isang organization na binubuo po ng mga lawyers, ng mga law students, ng mga paralegals, and other trained volunteers engaged to do election work. So, mainly po yung advocacy po ng LENTE ay election-related, but at the same time, we also touch human rights po. So, yan po. Alright. So, you mentioned, the part of the LENTE network or the LENTE volunteers are the lawyers, the paralegals. Pero aside from those sector, ano pa yung iba't ibang group or community sector na in-engage din ng LENTE? Okay, so una po sa lahat, big chunk po ng mga volunteers ng LENTE ay ang mga law school chapters po dito. So mga law students, so yun po yung na-mention din po natin kanina. And as of the moment, LENTE has 40 established law school chapters po nationwide. So sila po yung mga nakakasama po namin mainly din sa mga volunteer activities na kinoconduct ng aming organization. Aside from that, isa po sa mga part ng aming policy work ay ang pag-engage din sa vulnerable sectors. So, iba't iba pong mga vulnerable sector groups such as persons with disabilities, older persons po or mga senior citizens, indigenous peoples, persons deprived of liberty or mga PDLs. So, yun po yung mga nakakasama din po namin. And other partners po, civil society organizations, and also government agencies. So, yun po yung lagi po namin nakakasama sa aming mga ginagawa na advokasya po sa LENTE. Alright, so you mentioned various CSO partners, that's good to hear. Pero ano yung mga specific activities that you actually engage or offer or deliver to these sectors? Kung pagbabatayan po natin ay, kumbaga parang question na rin po ito, parang anong ginagawa ng LENTE, anong mga programa namin. So una po sa lahat, ang LENTE ay may mga
we monitor elections. Pero pag monitor ng elections, hindi lang on election day, but electoral cycle. Electoral cycle means before, during, and after elections. So, ang mga organizations po na kagaya ng LENTE ay hindi lang during election day active, but marami pang nangyayari behind the scene, before and after ng elections. One of which ay, meron po kami mga policy reform works. So sa mga policy reforms po namin, just like what I've mentioned po, meron po kaming advocacy or reform for vulnerable sector voting. So it caters mga vulnerable sector groups. We also cater people in the Bangsamoro Autonomous Region, Muslim Mindanao. And ito po ay may kinalaman sa darating na parliamentary elections ng BARM, na kauna-unahang parliamentary elections na iko-conduct sa region. So parang before po mag-conduct ng parliamentary elections sa BARM, kakailanganin po muna ng area ng electoral code. Na yun po yung ating isinusulong ngayon kasama ng Bangsamoro Transition Authority or BTA sa region para po ito ay maipapasa na at talagang tuloy-tuloy na makapag-conduct po ng elections sa region come 2025. And then another activity din po natin or reform rather ay campaign finance. So alam natin ng election, ganyan may mga for example voter registration, election day, bumoboto tayo, and etc. Pero nabibigyan ba natin ng pansin yung mga pondo na ginagastos ng ating mga kandidato during their campaign? And yung mga pondo na ito ay isa din sa mga minomonitor natin at tinitingnan kung ito ba ay nai-report ng tama, kung sila ba ay nakakagastos ng naaayon dun sa expenditure limits nila, or yung kung magkano lang yung dapat nilang gastusin base sa base sa kung ano din ang nakasaad sa batas na kung magkano lang dapat nilang gastusin. Aside from those, may mga projects din or programs ang LENTE bukod sa reform works. One of which ay ang Tayo Na Collaboratory. So Tayo Na Collaboratory ay youth-centered po siya at gusto natin na mas mapataas pa ang youth political participation in the country. We also have this Abuse of State Resources Monitoring Project, or ASR. We call it ASR for short. So we want to monitor yung paggastos din ng mga kandidato during their campaign period, whether or not they use government funds. So parang kumbaga more on the utilization ng campaign funds ng mga kandidato and kung saan siya nanggagaling. So, yun po yung ilan sa mga reform works na ginagawa ng LENTE. We also do public education activities. May mga shows po kami. Twitter Spaces, ganyan. Radio show. Actually, we have a radio show din po in partnership with Far Eastern Broadcast Company or FEBC Radio na for public dissemination din po ito. Partnership and networking. So with these law school chapters po, iba't ibang civil society organizations, and FOI, one of which is FOI. So ito po yung mga kinds ng mga ina-engage po natin ng mga groups, government agencies, para po sa pag-conduct ng mga activities and lobbying ng mga reform works. And we also pursue criminal and administrative cases po. Like accountability dun sa mga violations, election violations. So, ayun po. So, one last question for me, no? I see that malawak yung engagement ninyo for BARM, but let's reserve that discussion for later. So, as we've heard, no, you have various policy reform work. So, included na rin yung mga monitoring ng financial expenditures ng mga key local leaders natin. But aside from those, do you also monitor their key promises? Yung mga key programs nila aside from their financial expenditures, whether using the public funds, do you also monitor yung kanilang mga key programs and promises for the public? For key programs and key programs for the public, well, parang kumbaga yung mga programs din po na like ginagawa nila or something like that. Well, not totally into their programs, but more on parang dun sa i-relate din po dun sa process din talaga ng elections. Since yun din po yung isa sa mga main advocacies talaga namin. So parang kumbaga
sa standards din po na gusto nating ma-attain sa elections ay for it to be like transparent, accountable, inclusive, which inspire national public confidence. So parang by monitoring how these candidates perform during the campaign, parang dun lang din natin din makikita on the possibilities kung paano sila magpo-perform when they get elected. So parang dun pa lang sa transparency and accountability sa campaign funds nila, malaking factor yun to see if these candidates will, parang how they will perform by the time na na-elect sila. So parang this can be related with the ASR monitoring project namin. So parang to see kung mga candidates ba na to ay may possibility or talagang may actual na nakuha tayong evidence na gumamit sila ng government funds just in case during their campaign period. So parang what more yung ano pa kayo ma-establish nila na parang presence sa ground by the time na nalaman mo na ganito yung ginagawa niya during the campaign period. Yan. Or even other parts or other parts ng electoral cycle. So, okay. Sige. Yes. So, umpisa pa lang, napakalawak at napakalalim na din nung naging takbo ng usapan natin with Jenica, as a representative of LENTE for today's episode of FOI Talks. So, ngayon at mas kilala na natin ang LENTE bilang organization, kung ano yung, kung sino-sino yung mga volunteers, networks ng LENTE, kung ano yung advocacies ng LENTE, kung ano yung mga iba't ibang activities like electoral monitoring, electoral reforms na isinusulong din ng LENTE. Ngayon ay dumako naman tayo sa kung paano na-establish din yung partnership between FOI-PMO and LENTE. So with that, Jenica, we're interested to know, ano ba yung naging first impression ng LENTE sa FOI-PMO and sa FOI program in general? In general po, actually, ang una po namin naging impression sa inyong office, FOI-PMO, as well as sa program, ang active. Ang active po ng inyong office. Like parang, kumbaga, kung ano yung mandate nyo dun po sa advocacy in this like freedom of information, right to information, equal and free access to information. We see na ang active din po ng inyong office when it comes to doing activities and engagements. And also, actually excited din po yung LENTE to see kung ano pa yung much bigger impact na pwedeng ma-reach ng mga FOI program po. Hindi lang sa mga civil society organizations and other government agencies, but most especially po sa general public. And for us sa LENTE, parang for us, we would like na mas ma-mainstream pa yung ganitong mga activities for public awareness na rin po. Ayan. I see. So, I think both LENTE and FOI Philippines were really impact-based when it comes to implementing our activities. So, let us talk about the initial partnership of LENTE naman FOI Philippines. Given that, why is it or what's in it for a major election group, LENTE, in the country to partner with FOI Philippines? For us po, parang leaning po kami on mas parang pakikipagtrabaho po with government agencies. Parang principal engagement. As CSOs, isa din po, kumbaga kung i-relate po natin sa mga ginagawa po ng aming organization to be specific, we engage with government agencies, we engage with Congress, we engage with different people on the ground. And but especially with government agencies, ito po yung parang pinaka-main din na makikita namin na mas mai-improve din with the FOI program para magkakaroon ng direct engagement with the government agencies na palagi po namin nakakatrabaho at patuloy na nakakatrabaho sa iba't ibang mga programs. Yes. Thank you, Jenica, for sharing with everyone, mga ka-FOI natin, and also from the LENTE perspective, yung importance ng FOI program or the access to information. So at this point, i-share naman natin sa mga ka-FOI and also sa mga LENTE volunteers and network, iba't ibang mga activities na pinagsamahan at pinangunahan ng LENTE at FOI Philippines sa mga nagdaang taon.
At iyon nga po ang iba't ibang programa, proyekto, and activities na pinagbigdahan ng FOI at LENTE noong mga nakaraang buwan, no? So, kami po sa FOI-PMO ay masayang-masaya na makipag-engage din sa LENTE, and we're looking forward to more engagements, to more project collaborations with the Legal Network for Truthful Elections in the months and years to come. So, para naman magkaroon tayo ng deep dive sa mga iba't ibang proyekto, programa na kino-create and co-develop and co-implement ng LENTE and FOI noong mga nakaraang buwan, ay umpisahan natin ito dun sa isa nating programa na tinaguriang FOI 101 Orientation. So yung partnership between FOI and LENTE ay nasa isang konteksto or isang landscape kung saan naghahanda ang mga tao sa darating na 2022 general elections. And napaka-timely din na naging engagement ng FOI-PMO and LENTE. So yung FOI 101 Orientation, isa rin to sa ibinigay o binahagi namin programa sa LENTE upang mas ma-engage pa kayo or mas mapalawak pa ang kaalaman ng LENTE volunteers and networks patungkol sa Executive Order No. 2 since 2016, yung mga FOI program updates, kung paano magamit yung electronic FOI portal natin kung saan ito yung online platform ng aming programa para makapag-request yung ating sambayan ng Pilipino ng mga impormasyon mula sa gobyerno. So, taking off from that, Jenica, ano kaya yung mga naging key takeaways din ng LENTE volunteers, networks doon sa FOI 101 Orientation? Ayun po. First of all, thank you very much nga po pala. Kahit tagal na nangyari yung FOI orientation, pero napili niyo po ang LENTE na makapag-conduct po kayo ng ganong orientation sa aming organization. Aside from the technical aspect, yun po, na-mention nyo, ano yung FOI, ano yung FOI program, ganyan. Ang ilan po sa mga malaki na takeaways nakuha po namin from this ay sa parang kung papaano rin po talaga makikipag still dun sa advocacy din po talaga namin na engagement with the government agencies. Yung mga ginagawa po namin na greatly engagement with the government agencies, dun po ang parang isa sa mga nakakapagpatakbo ng aming mga activities and programs and projects. And also, for public education, napakalaking chunk din po talaga yung sa public education na yung kung ano yung naibahagi niyo po sa amin ay hindi lang mananatili sa LENTE or sa iba pang civil society organizations na inyong mga na-engage, but also yung initiative na iparating din siya sa general public. At the same time, we also discovered na parang may mga, parang yung office po ninyo, may mga programs and engagements din talaga na makikita na possible na makipag-collaborate and makipag-partner po sa inyo para sa mga activities and projects din na ginagawa ng LENTE or eventually gagawin ng aming organization. And actually nakakatuwa po na yung ating engagement sa isa't isa ay nagsimula nung nag-reach out po ang inyong office sa aming organization para mag-conduct nitong project na to. And yeah, we're happy din po ng parang nare-recognize po ang LENTE as one of your partners po na mga civil society organization na in relation po with the FOI program in general. Yes. So speaking of engagement, Jenica, maybe we can conduct another round of FOI 101 orientation doon naman sa iba ding networks and volunteers naman din ng LENTE. So we're excited to do that with LENTE in the coming months. Thank you po. We're also excited too. Yes. So next naman, Jenica, as part of our goal to make the FOI program an effective election tool, after the FOI 101 orientation, we conducted naman a separate activity called FOI Practice project. So that was with, aside from LENTE, Hirayang Kabataan, and also the We the Youth Booth Philippines. So that was our first time to conduct it with a major election-based group. So stemming from those experiences, so we'd just like to know, how was the initial experience of LENTE when you first implemented the first round of the FOI Practice
Practice project? Regarding that, parang konting kwento lang ko. Go! Konting kwento. So, we tried requesting 14 in total. And isa po dun sa 14 na yon ay naging successful. This is with MMDA. So, with the experience po ng paggamit ng e-FOI portal, like sa website. Yep. No? Actually, ang dali po niya na gamitin at i-navigate. Parang hindi po kayo malilito na kung paano yung process ng pag-request. Parang specific po step-by-step process kung paano magiging like masisend yung request po ninyo dun sa specific na government agency. Siguro if I may, however, napansin lang din po namin na yung Office of the President tsaka po yung other yung offices and bureaus under it during that time ay hindi po naka-enroll dun sa e-FOI portal. And yung iba po naming requests, dun po sa 14, within those 14 requests, may mga agencies naman po na kumbaga may response din naman po dun sa request. Pero yun lang po, nag-take lang po siya ng like more than, like sa around 35 to 45 days na parang duration natin na makuha yung request. So parang lumagpas po siya dun sa time na yun. So, yun po. Pero in general, magandang experience. Kasi nakakatawa din na, kahit yung isa dun sa request namin ay naging successful. And yun, nakakatuwang i-navigate yung website. Yes. Parang ganun. Yun lang. Masaya naman kami na nakatulong, no, yung e-FOI portal, electronic FOI portal sa LENTE. No? Siguro nakatulong din siya during your monitoring ng mga public expenditures, no, mga pag-request ninyo. But when you mentioned na merong mga ilang government agencies and bureaus under the OP, no, the FOI Philippines is still in touch with other agencies, no, to get them on board the e-FOI portal. So, isa din yan sa mga advocacy ng FOI across the bureaucracy. So, you also mentioned nga na out of the 14 requests, isa lang yung naging successful. So, for the LENTE's experience, no, what do you think our points for collaboration or points for improvement if ever that we conduct the second round of the FOI Practice project? How can we better, how can we improve yung FOI Practice project natin so that we can have better results? Siguro po, first of all, I think more engagement with other civil society organizations. Aside from yun po, like Hirayang Kabataan, the Youth Vote, marami pa rin po na civil society organizations for sure na maganda rin po na i-engage dito sa practice project na to. And at the same time, parang for us, parang hindi lang din po sa part ng FOI-PMO yung role, but also yung mga mismong ibang civil society organizations magkaroon din po ng initiative to conduct FOI-related projects and activities na pwede din nilang i-utilize within their own organization and ma-share din sa iba pa para mas mapalawak pa po yung FOI program. In which yun po yung isa din po sa parang hope din po namin talaga dito sa program na to na mas mapalawak pa siya, mas ma-mainstream. So, yun po. That's great to hear, no? Actually, when you mentioned we'd like very receptive yung LENTE and its networks and volunteers when it comes to having the orientation on the FOI. So just to share lang, no, we hope na we can still conduct another round of FOI Practice Project and FOI 101 orientation. Lalo na we just recently launched yung ating FOI mobile application. So yung isa, e-FOI portal, and then for the next one naman sana, how they can use FOI mobile application when requesting for government information. So thank you. So we look forward to having our next set of engagements. Likewise. Yes, we're definitely looking forward to conducting those second rounds of FOI 101 orientation and FOI Practice project with LENTE. So, tungo naman tayo, Jenica, dun sa mas bago na mga naging engagement sa pagitan ng ating mga opisina and organization. So, noong nakaraang September ay naimbitahan ng FOI-PMO sa isang project or isang event ng LENTE, which is the Democracy Bootcamp. And the focus of this is
kung paano may advance ng youth coalition spread across the local government, spread across the country yung kanilang mga local youth agendas sa iba't ibang local government units. And I think this is spearheaded, right, no, by the TNC or the Tayo Na Collaboratory program ng LENTE. So with that, Jenica would like to know more about the TNC. Could you please elaborate what the TNC is and how you came about the creation of this program? Okay. So, yun po, ang Tayo Na Collaboratory program po ng LENTE ay nagsimula noong 2020. So, ito po ay parang nabuo po siya dahil nagkaroon po tayo ng data, from 2018 data, na nasa 100 po na mga barangay sa buong Pilipinas ang walang SK officials or walang SK councils. And at the same time, may iba din pong mga barangays na kulang, insufficient yung mga SK officials. So with that, doon po, yun po yung pinagsimulan talaga ng Tayo Na Collaboratory Program kasi gusto po natin na ma-fulfill yung mga positions na yun kung sa susunod po na barangay and SK, Sangguniang Kabataan elections. But initially, like sa 2025 po, parang sunod pa dito sa dapat na mangyari na barangay and SK elections. So, with that, parang naisip po ng aming organization as well as tulong din ng iba't ibang mga partners din po natin kasi lahat naman po ng mga activities and programs natin ay hindi natutupad, hindi nangyayari kung walang coordination with our partners na parang by establishing this program, parang papaano natin ma-achieve yung ating objective. So, yun po ang isa sa mga main objectives ng TNC. For short, ang TNC ay to increase din po talaga youth political participation. So that is in relation with fulfilling yung SK positions. Pero kung hindi man po sila parang makatakbo or maging parte ng SK councils, they can also be part of public office through yung mga local youth development councils po natin. Yung mga local youth development councils po natin sa mga LGUs ay binubuo po ng iba't iba din ng mga youth organizations. May representation po ang mga youth organizations din sa LGU sa ating pong mga areas. So, with that, doon na po nagtuloy-tuloy ang ating TNC program. And isa po sa mga main highlights ng progress ng TNC ay ang pag-establish po ng mga youth coalitions in 13 areas. So, sa 13 areas nationwide po ito. So, meron po tayo sa NCR, Luzon, Visayas, Mindanao, and sa Bangsamoro, sa BARM po, sa BARM. So, itong mga youth coalitions na to ay in-establish po natin sila para i-capacitate at i-train para sila po yung mga susunod na muka ng SKs sa pagdating ng like 2025, if ever, na barangay and SK elections. And also kung maging part man po sila ng local youth development councils. Training and pag-capacitate po talaga sa kanila yung gusto natin na ma-achieve. And with these youth coalitions, aside from that, maging parang independent din po talaga sila na mga coalitions na kaya mag-engage pa ng napakaraming mga kabataan sa mga sarili nilang areas. So, yun po yung takbo ng aming programa na ito. At we are hoping na magtuloy-tuloy pa na mas strengthen hindi lang yung coalitions, but mainly yung mga youth leaders or kabataan na parte nito mga coalitions. Yes, siguro yun nga din yung isa sa mga common denominators ng TNC program and ng FOI program. No? We really believe in the power of youth and advancing transparency agenda, open government agenda across various local governments spread across the country. So, my question, Jenica, is paano kaya kami bilang opisina, paano kaya kami pwedeng makapag-extend ng help sa TNC, sa Tayo Na Collaboratory upang mas maigting, mas mapabuti pa natin yung paglalatag ng local youth agenda sa iba't ibang LGUs sa ating bansa? So, with this po, we are leaning po sa transparency and open local governance. Na yun po yung ilan sa mga core things na tinatouch ng Tayo Na Collaboratory. And with
open local governance. Parang we want the FOI program po na mas makatulong doon sa engagement ng mga youth coalitions natin sa ground. Yes. Especially sa mga especially sa local government. Local government in general. Kasi yung mga youth coalitions po natin na nag-work sa ground, and also since yung ating gusto mangyari na mag-import sila ng SKs, ng LYDCs or Local Youth Development Councils, na bahay nila ang LGUs. So parang we want them to have more engagement or strong engagement with LGUs in partnership with this with the office as well as yung sa FOI program po natin. With transparency naman po, more on sa localization po talaga ng FOI sa mga sarili local areas. And yun po, isa sa mga naging step na natin dito ay ang plano natin po na i-localize ang FOI or mag-establish ng FOI ordinance po sa isa sa mga municipality sa Basilan. And ito pong initiative na to ay sa pakikipagtulungan ng isa sa ating mga coalition, sa TNC Basilan Coalition or ang Coalition of Young Leaders Basilan. So sila po yung ating kasama dito, main na kasama na coalition na main natin nakasama para tuloy-tuloy na ma-localize po itong FOI doon sa municipality sa area. Yes. So, and hopefully, ma-achieve po natin yon and mas mapalawak pa at sa iba't iba pang mga areas na sakop din ng PNP. Yes, tamang-tama yan, no? Kasi we from the FOI-PMO, no, isa din sa magiging focus ng aming programa sa mga susunod pang taon ay yung localization ng FOI program. So, bababa kami sa iba't ibang local government units para mag-lobby sa pagkakapasa ng FOI ordinances sa iba't ibang LGU. So, we're really looking forward to strengthening our partnership with the Legal Network for Truthful Elections. Alright. Sana po. Yes. Oo, no. And me naman, no, I'd like to congratulate first LENTE for a successful conduct of the Democracy Bootcamp, no, for the TNIC Collaboratory. And we acknowledge, no, the importance of the increased youth political participation. Kasi nga mahalaga yung participation nila sa barangay, the closest political unit, no, sa public. But given, no, the recent postponement of the barangay and SK elections, anong stand ng LENTE with that? Actually, kung i-base pa rin po natin sa initial stance talaga ng LENTE, we are sticking din po talaga na maituloy ang ating barangay and SK elections itong December 2022. But with the proposed proposed postponement po ng ating Congress, both ng House of Representatives at ng Senate, and then ang mga tuloy-tuloy na readings, successful readings nito sa both houses. So but still we would still like it to be conducted this December. Pero kung talagang hindi na po, kung talagang parang wala nang other parang chances na ma-push pa rin po siya this December, of course, we will still be advocating pa rin naman po for a safe, accountable, transparent, and inclusive BSK, which will inspire national public confidence. Kasi parang even if hindi siya matuloy talaga this December, wala na pong other chances for it to be pushed ngayong December. Yung advocacy pa rin naman po kasi natin for a satin, yung ating pong satin na election ay mananatili pa rin po na nandito. Kasi ang gusto naman po natin ay makapag-conduct ng napakaayos na election, peaceful elections, at mas marami pang mga Pilipino ang makapag-exercise ng kanilang electoral and political rights. Just a follow-up question. Supposed to say na hindi talaga matuloy, no, yung barangay and SK election. So ano ba yung dapat kaabangan ng mga ka-FOI natin na pinaghahandaan ng LENTE in preparation for the next local elections? Sa ngayon po, ang mga efforts po na ginagawa ng LENTE ay that can be related with BSKE ay meron po kaming current na radio show with yung po sa Far Eastern Broadcast Company, na actually itong radio show po na ito ay aside from public education, parang for advocacy din po talaga, kasi lahat ng parang
talks na pwede po namin, advocacy work sa pwede po namin na i-share doon, ay amin na share. And ang maganda po dito ay, of course, since radio show siya, in partnership with the radio station, so parang may iba't ibang areas nationwide na ma-reach. Kasi hindi naman po lahat ng areas sa Pilipinas ay may internet connection, maayos ang signal. So, we still believe na yung pag-resort natin sa mga traditional media, like radios or televisions. Sobrang laki na ng television, pero yan, sa radio, na ma-reach pa rin natin yung mga tao, lalo na yung mga nasa, yung mga nasa grassroots level. Also, aside from that, we make efforts po through our shows. So, social media centered naman po ito, mga shows po namin at Twitter Spaces, na lahat din po ng advocacy works na ginagawa ng LENTE, reforms, projects, programs, ay lahat ay dito po namin din kinoconduct to still give awareness sa public. Lahat ng stance po namin sa mga issues, electoral issues, and yung mga works namin. So, ito po yung mga efforts na ginagawa po ng LENTE para sa public awareness, more on public awareness. Yes, so napakahalaga doon yung pag-increase ng kanilang awareness on their right to exercise their right to vote. So, you mentioned lang a while ago, Jenica, na you're also into the localization or engagement with the grassroots level. And napakahalaga or napakalaki ng engagement ninyo, most especially sa Mindanao, lalo-lalo na sa BARM. But aside from BARM, do you have any other target areas wherein you'll be conducting public or voters education for the public or the grassroots level? Lalong-lalo na rin sa mga highly vulnerable and marginalized groups. Apo, ang based din po dun sa mga previews din po na mga na-conduct na rin po namin na like on the ground public education activities. Isa po sa mga para sa akin, di lang sa akin, pati sa aming organization na nakakatuwa siyang gawin ay with the vulnerable sectors po. Specifically sa mga indigenous peoples. Yes. Kasi meron po tayo ng mga like established networks na rin po sa iba't ibang areas na may mga indigenous people communities po na sila po yung pinuntahan natin talaga on the ground to conduct public education activities. If I may share, yung isa po dito ay yung pag-conduct po ng previous Palawan plebiscite noong last March 2022, in which yung Palawan plebiscite po noon ay pinagdesisyonan ng province kung hahatiin ba ang Palawan into 3. O yung Palawan del Norte, Palawan Oriental, at saka po Palawan del Sur. And yun, nanalo. Palawan pa rin siya, hindi siya pala 3. Okay, so meron po tayo dun na mga indigenous people communities po talaga sa Aborlan, tsaka sa Quezon, na may mga indigenous peoples po tayo doon na na-engage na din previously. Pero since yung community na yun, of course, lumalaki, nagkakaroon ng iba't ibang mga miyembro. So, doon po tayo nag-conduct noon ng public education activities. So, yun po yung isa sa mga naalala ko din na for us ay isang major accomplishment. Kasi yung public education activities po natin ay hindi lang dapat naka-enclose sa social media or sa parang general population, like for example, youth, ganyan, like regular voters, ganyan. But also kailangan nating puntahan yung mga tao na mas nangangailangan po talaga ng voters education. And yun po ang ilan ay mga vulnerable sector groups, like indigenous peoples and the others. Yes. So, that's good to hear, no, na binibigyan pansin or binibigyan pansin or kahalagahan ng LENTE, no, lalong-lalo na yung mga highly vulnerable groups, mga mostly neglected sectors in the country, ang mga indigenous people. So, still on the topic, Jenica, malaki talaga, and we're very interested with your engagement sa BARM. And you're currently preparing for the BARM parliamentary election. Ano ba yung mga major engagements or support na pinaprovide ng LENTE for the BARM parliamentary election? So with the upcoming BARM parliamentary elections, so LENTE together with Bangsamoro Transition Authority or yung BTA, kumbaga ang gusto po talaga natin ay maipasa yung Bangsamoro Electoral Code na yun po yung magiging main basis, core basis ng pag-conduct ng first parliamentary elections sa BARM. So kumbaga bago po tayo mag-conduct nitong election na to,
kailangan may electoral code na susundin tayo sa kung paano siya i-conduct. Just like with our elections po, no? Meron tayo ng Omnibus Election Code. So just like with BAR, meron din dapat na Bangsamoro Electoral Code. And then, mainly itong electoral code po natin ay nasa BTA na po siya, BTA Parliament. So, as of the moment, yung bill number 29 po natin, or which is the electoral code itself, ay na-refer na po siya sa Committee on Rules ng Bangsamoro Parliament. And right now po ay ang efforts na po na ginagawa ay to conduct yung mga public consultations po. So parang we will gather, or the BTA will mainly parang gather yung pong mga recommendations from different partners. That can be from the academe, institutions, civil society organizations. As in general po na we will consult the public doon sa electoral code. And actually, ang LENTE invited din po doon sa public consultation na yon ng Bangsamoro Electoral Code, in which yun, magkakaroon po tayo ng avenue din to like still engage with BTA and also with other partners po doon na sa pag-consult nung paano pa mas may improve or ano pa ang dapat ayusin or gawin dun sa electoral. That's nice, no? Having a public consultation, very consultative din yung approach, and also in partnership with LENTE. But yes, no, we're also in support, no, na matuloy na rin ang public consultation, no, for the Bangsamoro Electoral Code. But hindi lang yun yung gusto nating mapasa. Isang usapin din yung FOI law. So here comes the exciting part, Jenica. Let's talk about the perspective naman of LENTE in the passage of the FOI bill in the Congress. Sa inyong palagay, for LENTE's perspective, no, kung sakali magkaroon na tayo ng FOI law, tingin mo ano yung paano mababago or paano magbabago yung kabuuang elections landscape dito sa Pilipinas kapag nagkaroon na tayo ng FOI law? That means na hindi lang executive branch yung sakop nito, judiciary and also the legislative branch also. So, actually, parang for us, mas into like government like government paano yung takbo ng government, not like into dun sa takbo ng elections, meaning to say parang kung mapasa itong FOI law, at sana mapasa na. Grabe, ang tagal na din po ito na nakabili din talaga sa Congress. 30 years na po. So sobrang tagal na nun, parang mas ang hope na lang din po talaga natin ay aside sa maipasa siya, and parang once na maipasa siya, parang dun po sa konteksto na din talaga ng engagement with the government, in a sense na hindi lang magiging limited dun sa executive branch yung parang mga information na parang pwede nating ma-request or pwede natin na malaman, but also widely spread na siya, kasama na rin po ang legislative at judiciary. Kumbaga mas full yung transparency and accountability na pwede po natin na ma-receive from the government. So that's why we lean mas sa government compared dun sa process ng elections. Kasi by the time din naman po na for example, ma-elect na yung ating mga candidates after ng elections, yung government na mismo, sila din mismo yung magpapatakbo ng proseso natin sa bansa. So by having this FOI law, hindi malilimitahan yung mga tao sa kung ano yung dapat nilang malaman, but mas makakapag-reach pa po tayo ng full transparency and accountability from them. We echo your stance na we can further promote transparency and accountability not only in the executive branch but across the bureaucracy here in the Philippines. Thank you, Jenica. Yes, thank you for that, no, Jenica. Still on the passage of the FOI law in the country, no. So we know, no, bilang kami sa FOI-PMO, we're very active into engaging with our
with multi sectors, no? And as well as LENTE, ganun din yung approach ng LENTE, no? Nakikipag-engage ito sa mga marginalized, disenfranchised sector, sa iba't ibang volunteers, sa iba't ibang networks. So, hindi na tayo bago sa pakikipag-engage at paggawa ng ingay tungo sa ating mga advocacies, no? And I think that is one important component into the lobbying of the passage of an FOI bill. So, in the perspective of LENTE, ano kaya yung mga low-hanging fruits din sa ating partnership between LENTE and FOI-PMO para mas ma-enjoin pa namin kayo para sa pagkakapasa nga ng FOI bill sa Kongreso? Okay. Isa po parang with our experience din talaga sa policy and lobbying. Greatly parang dapat din na gawin or maging efforts din po talaga for this bill to be passed tulo. In tulo ay makahanap po talaga tayo ng champion sa Kongreso. Yes. Yun po yung una talaga. And with our experience and also other experiences din po ng civil society organizations or even government agencies, mahirap din po talaga na mag-lobby ng polisiya sa Kongreso. Pero ang pinakauna din na dapat po talaga na ma-achieve natin ay ang makahanap ng champion. Kasi sila po yung, alam naman natin na yung mga champions natin sa Kongreso, sila yung sila yung parang mainly makakasama natin para mapatakbo itong bill na to, magkaroon ng progress tong bill na to sa Congress. And I think with LENTE and FOI-PMO, parang we can like engage we can engage together para dito po sa lobbying din na to. Yes. And at the same time, for public education pa rin po talaga. Kasi parang maganda rin na parang isa sa mga parang pang-push din po talaga natin ay for other people ay malaman kung ano itong FOI bill na to. Kahit na parang 3 decades na siya na nakabinbin sa Congress, pero if yung FOI bill na to ay mas mame-mainstream pa talaga together with the FOI program, mas mame-mainstream siya sa general public. Parang yung aside from them being aware of what FOI bill is, malalaman din po nila yung parang yung proseso din na kung papaano ito totally dapat na maipasa in tulo. Importantly, yung parang malaman talaga nila na bakit ito dapat maipasa. Dapat ito maipasa. Exactly. And yun nga, just like what I've mentioned earlier, na nalilimitahan lang talaga tayo dun sa pwede natin na makuha na impormasyon kung ito ay mananatili na parang, executive order lang at hindi siya buong law na totally ma-exercise, hindi lang ng mga civil society organizations but also ng general public. Yan po yung important, no, na na malaman din talaga ng general public na may ganito, na may dapat sila na may tools sila na pwedeng gamitin with FOI program na mas makakatulong sa kanila para ma-achieve yung full transparency na we deserve, no? We deserve sa bansa po natin. Ika nga, public engagement and public education is key to passing the FOI bill in Congress, no? Yes, that's right. So, Ms. Ness? Yes, so before we end, actually, Jenica, I'd like to, gusto ko lang dagdagan, no, yung question ni Ella. And coming from the government sector, malaking bagay sa amin na meron kaming katuwang sa pagpasa, sa pagpapasa ng FOI bill into law, and having champion din, no, from the major election-based group in the country. Mahalaga na rin yun para sa amin na ma-localize, mas streamline natin yung FOI practice, no, promoting transparency and accountability. So at this point, no, sa kwentuhan na to, Jenica, bilang parte na rin ng usapan, we're already at the topic na ano yung hope? What is LENTE's hope for the FOI program? And of course, your partnership with the FOI Philippines. Ayun po. First of all po, still, makahanap talaga ng champion. Kasi yun po yung, with the program itself, yung, I think, like, the main priority din talaga. Kasi once na mapasa into law, we know kung ano yung mga pwede nang maging sunod na, like, benefits nito, or kung ano man yung, advantages nito for the people. And second, ay mas mapalawak pa po talaga ang FOI program.
kumbaga hindi lang yung, and also, mas mapalawak siya in a sense na malaman ng tao na itong program na to ay hindi lang exclusive for organizations, civil society organizations or other partners, but even a parang kumbaga simpleng mamamayan. Pwede nilang magamit. May karapatan din sila. They have the right to information. Meron silang karapatan na gumamit, for example, ng e-FOI portal natin or ng app para makuha nila kung ano yung mga information na pwedeng maging curious sila, information na gusto nilang malaman. Pwedeng when it comes to election, parang ano ba ang meron tong kandidato na to na parte, Yes. for example, na isang government agency na parang background check din dun They can cross-check yes, and yes. monitor. Oo, sa candidates, especially if nga official din siya ng isang government agency. So parang ganun po. And we want to attain sa ating mga programs nga po yung accountability and transparency from the government. And din po yung yun, gusto talaga natin din ma-achieve dahil by having the limitation dun sa data na kuha natin, so parang hindi rin pa rin natin siya masasabi na free yung access natin to information. And we want to achieve a free and equal access to information with the efforts of FOI-PMO, with the efforts of our mga authors, of course, Yes. na FOI bill, at ng kung ano-ano pa po na pwede natin gawin at pagsamahan in the future. Thank you, Jenica. Ayan. Jenica, as a final question for today's interview, ano kaya yung iyong call to action or ano ang call to action ng LENTE para sa FOI program sa ating bansa? Okay. So, first of all po ay for the general public talaga to be aware na meron pong ganito na efforts ang ating government, especially po ang FOI-PMO, ang FOI Project Management Office, na gusto natin na ma-pursue din at mas ma-practice talaga natin yung right natin to information. And yun nga po ang free and equal access to information. And isa din sa mga efforts na pwede natin gawin with this, engagement siya hindi lang ng LGU, government agencies, LGUs, or mga civil society organizations, but also engagement with the general public themselves ay yung localization din po talaga nitong FOI sa iba't ibang mga areas. Kasi parang as we can see, FOI-PMO is a national office, national government office. At yung pag-touch sa ground ay yung gusto po natin na makuha din po talaga. Kasi by reaching the ground, mas napapalawak yung engagement natin dun sa mga tao na mas dapat na nakakaalam nung efforts na ginagawa po natin. And for them to totally maximize this in the future. At ayun, magamit po nila hindi lang sa mga personal for elections if they want to cross-check, but also to know how the government operates. For them to know kung ano ba ang ginagawa ng government and ma-share din sa iba, no? So yan. So sana mas ma-mainstream at mas mapalawak po itong FOI program for these people, for us, no citizens, Filipino citizens in general, ay magamit ito into good use. Yes. So maraming salamat, Jenica, sa pagsagot sa aming mga katanungan and generally sa pagsama sa amin ni Ella ngayong araw para sa second episode ng FOI Talks. So at this point, may gusto ko pa bang batiin at i-promote at i-plug ng mga activities, programs, and projects ng LENTE? Apo. So sa babatiin ko, binabati ko rin po yung mga policy consultants po namin sa LENTE. Hello po. Of course, pati yung akin pong mga ka-officers, yung mga katrabaho ko po mismo sa pang-araw-araw. Lagi ko po nakakasama sa office, gumagawa ng mga ganito, ganyan trabaho. Ayan. So, binabati ko po kayong lahat. And doon naman po sa mga activities, current activities ng LENTE, siguro sa mga public education activities po mainly, since ito po yung isa din sa
currently pinupursue na with engagement din sa general public. One of which yung po aming mga shows. So yun po, yung aming LENTE shows. Yung mga LENTE shows po namin ay pwede niyo pong mapanood sa aming Facebook page, saka po sa aming Twitter. Facebook page po namin ay LENTE Philippines. Ang aming pong Twitter account naman po ay @lente_ph. So dito po namin pinapalabas, usually, not every Friday, but pwede niyo pong antabayanan sa aming Facebook page kung kailan po kami kailan po yung aming mga next na shows. Pero usually ito po ay every Friday night at 7 to 8 p.m. May mga Twitter space conversations din po kami na yan, ito naman po ay iba't iba po yung time slots, pero iba't iba po yung days kung kailan namin siya kinoconduct. Pero 8 to 9 po yung time nito. Pero kung scroll down na kayo sa Twitter, baka pwede nyo bisitahin ng LENTE na baka meron kami Twitter space conversations na for advocacy works din po yung mga pinag-uusapan namin doon. And lastly po sa mga aming radio show sa FEBC. So FEBC radio po ito kung saan every first and fourth week of the month po kami, merong radio show with FEBC. So ito po ay ko-conduct until December, and hopefully mas ma-extend pa po for our for wider reach ng aming po mga public, aming mga policy reform works and other advocacy works. Yes. So yun po, thank you. Thank you po. so much, Jenica. Maraming salamat. Yan, maraming salamat, no? So please know that FOI Philippines is also here to support LENTE all the way with all your engagements. Maraming salamat! Thank you po. Thank you very po much sa ating for lahat. guesting with Opo. us. And that was our FOI Talks second episode with LENTE entitled Access to Information Pre and Post the 2022 General Elections. We hope you learned more about FOI Philippines' long-standing partnership with LENTE, as well as how important freedom of information is not only to the general public, but also to our colleagues, friends, and stakeholders in the election sector. And there we have it, mga ka-FOI. Thank you very much again to our key partner, the Legal Network for Truthful Elections, or LENTE, and to Ms. Jenica Mendez for joining us in our second episode today. Yes, mga ka-FOI, hanggang dito na lang muna ang ating kwentuhan with our FOI partners. Abangan at samahan niyo po ulit kami sa susunod na episode as we share with you the essence of the FOI program through the lens of our partners from across sectors. To get to know more about FOI activities, just visit our FOI website at www.foi.gov.ph and follow our Facebook page, FOI Philippines. Lastly, don't forget to like and share our episode with LENTE today. Keep tagging us by using the hashtags #FOI Talks, #FOI Bridging People, #FOI Tulay sa Kaalaman, and #PassFOI Law Now. On behalf of the Freedom of Information Philippines, I am Ella Ricafranca. And I am Hennessy Ozawa. Together, let's get to know the FOI partners and learn the importance of access to information here on FOI Talks. See you in our next episode!